Alam mo ba na sa halagang 84 pesos pwede ka nang kumita o makaipon ng 34,000 mahigit? Oo. Kahit 4 na peraso lang ang mabenta mo kada araw. Gusto mong malaman? Ayan, simulan mo nang maghiwa at maglinis ng repolyo. Ayan, kaya ganyan yung itsura ng repolyo natin kasi na-stack siya sa rep. Linisin natin. Tanggalin natin yung labas kasi pwede pa yung loob niyan. Oo. One-third siguro o kaya mga one-fifth. Ikaw bahala kung anong gusto mo, kung gano'ng karami. Tapos tabi mo lang kapag ka nahiwa mo na ng ganyan kasi kailangan ganyan kaliliit lang hiwa. Next, molo wrapper. Mga one-third lang yung amount yung kailangan natin. Kasi apat na peraso lang naman o apat na servings lang naman ang kailangan natin gawin sa recipe na to. Hindi naman sa kailangan, yun lang yung ginawa ko. Oo, kadahil itong recipe natin ay for sharing at for example sa mga gustong magnegosyo at magkaroon ng idea sa pagtitinda. Okay? Okay. Pag mainit na yung mantika, pwede mo na siyang lutuin. Oo, hanggang sa maging golden brown. Pero kung gusto mo mas magastos sa mantika, lutuin mo siya ng mas lubog pa sa mantika. Yung mantika natin, pwede mong gamitin yan ng hanggang 3 beses. Oo, pagka nangingitim na, yung tipong hindi mo na kayang manalamin, palitan mo na yan. Oo. Sa cups natin, 12 ohms ang size, tas 4 pieces. Yan, sa first layer, ayan, repolyo na hiniwa. Second layer, lagyan natin ng condensed milk. Sa dami ng condensed milk, depende naman sa'yo. Kung gano'ng karami. At saka sa cheese, oo, nakadepende sa'yo kung gano'ng karami ang gusto mo. At kung grated pa o cubes ang gusto mong hiwa sa cheese. Tapos ayan, yung ating molo wrapper na pinrito. Next, cheese ulit para sa toppings at condensed milk. Yung dami ng repolyo, nakadepende sa'yo kung gano'ng karami ang gusto mong ilagay na servings, ha? Oo, ganun. Oo, kung gusto mong marami, edi ibig sabihin, mas malaki yung magiging puhunan mo bawat servings. Oo, basta nakadepende sa servings na ilalagay. Nakadepende sa dami ng ilalagay mo yung magiging puhunan bawat serving. Okay? Pagtapos itong taste, nandun na yung listahan ng recipe at saka cost. Lantak muna tayo. Okay, pagtapos lumantak, ito na yung listahan ng recipe at saka costing. Ayan, Milky Nachos yung pangalan ng recipe natin kasi condensed milk yung pinaka-sauce. Naisip ko lang naman yan. Kung meron ko ibang naisip na pangalan, ikaw ang bahala. Yung costing, hindi talaga tayo magkapares dahil magkabataan yung lugar. Tindahan, tindera na pinagbibilihan. Sige na, goodbye, good luck. Love you.